tinuman di ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka ngaipot no sika ka na yun di arapa ako katikan mapuka ito lagi ko sa tinuma di ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka maipot mo sika ka na yun di arapa ako katikan ko mapuka ito'y lagi ko uray pa aglapas itawin ikariken ka nga sikalain di ka masursuro biyak ko nalipat uray pa'y adda ako iyan tanin para kay Manong Corinchada de Pamolina kay Sir Amboy Aurelio kasama tayo aming kasangsango daw. Sa tinuma di ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka ngaipot no sika ka na yun arapa ako katikan ko mapuka ito'y lagi ko uray pa aglapas itawin ikariken ka sikalain di ka masursuro biyak ko nalipat uray pa
kalain. Di ka masusuro biyag ko ngalipat uray pa'y adda ako igyan tanen. Uray pa'y adda ako igyan tanen. Para kini manong ko na rin kan ada Josie. Padaak dito'y adda ka kita. Ada yung una nagbaetan ta. Tsak amo no kasano ka gusumipnget nagingnak lubukod mo tay siksika buy-buyae kadlat-rat na atwa di mo kadila marigna tay di bara ayat kuken ka tapno sikatan di unay mailang ang susurat ko tain ka agbasa ngeno di mapne tarik na agdayal ka tumawag ka urayek tatawag mo piya ko tapnon maikatan dayta ilim mo kay ang ngayep paskoti I love you sikala malalagit ko. Shout out kay Sir Bayani Jonel. Thank you for watching Bayani Jonel. Daak dito'y adda ka dita. Ada yung unay nagbayatan ta. Tsak amo no kasano ka no sumitnget nagignak nga ta. Lubukod mo tay siksika buy-buyae kadlat-rat ka atwa di mo kadila marigna day di bara ay kuken ka urayek tatawag mo piya ko tapnon maikatan dayta ilim mo bayam ngayet kastoti I love you sikala malalagit ko urayek tatawag mo piya ko tapnon maikatan dayta ilim mo bayam ngayet kastoti I love you sikala malalagit ko sikala malalagit ko.